Malakas ang kumukulam sa'yo. Papunta na sa barang. Ako ay naghagala. Ako ay nagpapasalamat. Agad hanggang ngayon ay nakatayo pa ang aking nilulubukan. Pag hindi ninyo na ibaluktot siya, walang magaganap na gamutan. Hindi buo ang pananampalataya mo. May doubt ka, anak. Indong alam musing kekakilaralong banal buking Diyos keking kailangan. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria. Panalangin niya masaming beitan ating sablang bansa. Diyan mong kapayapaan. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria. Panalangin niya masaming beitan ating sablang bansa. Diyan mong kapayapaan. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria. Ang isang tunay asa kasangkapan ang siyang mananagumpay. Ang dating ang tamang oras. Ako ay naghagala. Ako ay nagpapasalamat. Agad hanggang ngayon ay nakatayo pa ang aking nilulubukan.
Tanggapin mo ang ningning, ang iyong tagumpay, anak. Ingatan mo ang lucky charm na ito. Ito ang magluluklok sa iyo. Ito ang maglalagay sa iyo sa kinan ang iyong tagumpay. Hindi lahat ay totoo. Sa mga nakakasalamuha mo, anak, aging maingat ka. Ipapairam ko sa iyo ang swerte para mas lalo mo agampanan ang tungkulin mo sa pamilya mo, anak, at sa mga tunay na kaibigan mo. Humayo ka na taglay ang aking bendisyon sa ngalan ng Ama, ang Anak at ang Espiritu Santo. Ilatag mo ako, anak. Iangat mo muna ang ulo ko, anak. Hindi buo ang pananampalataya mo. May doubt ka, anak. Ako ang buong Nazareno. Asumaki sa batang ito. Iangat mo ang ulo ko. Pag hindi ninyo na ibaluktot siya, walang magaganap na gamutan. Ave Maria, Ave. Kailangan may baluktot isa man lang. At tunay lang na ako pa rin ang lumulukop sa luklukan ko. Ang ina ng luklukan ko, dadaan siya sa akin. Ang ina ng luklukan ko. Diyos, puso ko may tulay. Tinggap ke, Maria Diyos, puso ko may tulay. Tinggap ke, Maria Diyos, puso ko may tulay. Ang binubuhat mo. Dahil ko pa ang isang troso. Dahil ako ay nagpapatunay. At tunay pa rin ako lumuluko sa luklukan ko. Ako pa rin, anak. Walang pagbabago. Buong buo ang bumababa sa batang ito. Et Dominum Patri et Filii Spiritus Sancti. Ayun ka.
mga langis, Antokya, Abiola, Maria Sol. Gagaling ka dito, anak. Ito ka gagaling. Malakas ang kumukulam sa'yo. Papunta na sa barang. Marami ng manggagamot. Ang pinuntaan mo pero hindi ka gumagaling. Ang 11 na ang lugar na ito sa pinuntahan mong manggagamot, anak. Dahon ng anunas, dahon ng lubigan, dahon ng kawayan, pampaligo ng siyam na araw. Babalik kang muli sa Biyernes, anak. Dito ka gagaling. Opo, salamat. Et dobiat Padre, Filii, Spiritus. Ayaw ka, anak. Tayo. Nervyos ang sakit mo. Banagwang bukid yun.
Kota na mo, kilagyo ni Papo, ng anak pa ng Espiritu Santo. Amen. Ipamit siya ka ba no, misang ba nilagyo mo datang kaya kami kay Rianto. May pamintuan yung loob mo kaya sulit pati banwa. Hello! Hello po! Hello po, ito kayo. Good morning! Good morning po! Yung candy ko? Sasayaw tayo. Nasa si Apong Maria Sol. Wala tayong... Hindi na marunong sumiyaw yata si Apong Maria Sol. Hindi na ba kaya? Ipaktiri yung